dollar ang size. Ang price, ano, 1,000 US dollar. Grabe ka na yung... Ano siya? Masa siya? Yung nasa ibabaw ng kanan. Yes, this is mother of pearl. So, hindi pa siya fully grown. And then, pag fully developed na siya, ito yung mutsura. So, ganun pala. Ito yung mga products. Mahilig ang pearl. Ano pangalan niya ulit? Quirino Hora. Quirino Hora. Ito po. Oh. This is Bursa Quirihorai. And then, Primovula Horai. Pinangalan niya. So, she's been collecting shells for 50 years. Yes. Wow. And then the rest, he-named it after Bohol since endemic yan dito. Okay. Tufa boholica, Liria boholensis, Corvus boholensis. Ito dito. Suki. Ganyan yung itsura niya without the spikes kasi patay na. Then this is sea biscuits. $10. $10. Meron talaga siyang ganito? Yes. Oh, okay, natural na. Ang ganda, no? Akala mo, inanuhan siya. Yan yung nasa baba, mga venomous shells. Lahat ng klase ng mga full shape shells. Then, ang nesting type of mga full shape. Mga concept sa question na siya. Ito po. Bakit may ganito? If black, so you can get... Pag ano yung kulay sa loob ng isang shell, yun din yung kulay ng pearl na form nila. This one is a teardrop shape na hindi lang fully developed. Oh, teardrop din naman. Meron talaga pala siyang hindi na dito.
is ano,